Simula nung nag-run out, ayun nag-run out, yung tumahimik to, yung nagkaganto, nag-umpisa na yan. Si Aaron eh. Pinagkakamalan ko pa nga si Aaron. Kulit na Aaron kanina eh, huwag daw ako magulo. Sabi ko rin, yung cellphone nakakatulugan mo na. Puta, nanood ako. Ang malapit pa nun, yung sound sa pinapanood ko malakas. Oh? Ngayon, nadidistract ako kasi kala ko si Aaron naghihilik. Post ko nga. Puta, sunod-sunod yung hilik. Naniwala si Gago eh. Paiba pa ng Yung posisyon. naglalakad ako doon, yung hilik niya, palapit ng palapit. Puta, no, nasa pinto ko, sabi ba naman, no, doon na kami lumabas. Doon na kami lumabas. Lulu. Nasa tabi ko na yung tunog. Lamig ah. Let's go. Meron nga dito. Gagi, Dre, mas malupit to. Namatay yan ah. Di wala na. Chat nga dapat kita eh. Sabi ko wala na yung tunog. Eh kaso hindi ka naka-online. Hindi mo pa nababasa yung chat ko eh. Sabi ko ron, wala na, madilim na sa labas, patay na yung ilaw. Puta, pagpatay oh. Asa mabay? Gago, sobrang lakas. Pagtapos ko magsalita ng ganun, gumanon. Patay na. Gago, may huminga. May huminga. Oh, gago dito. Sa sulok. Ano? Gago dito nga talaga. Tangin mo gago. Hinipay na tenga ko. Huh? Prisha. Wala na tumutunog. Lamig. Lamig ng pa ako. Ito. Oh, ito yung lumalamig oh. Di ba dapat talampakan? Ito. Oh. Video-video nga ba yung makita ang anino? Kaya nga eh. Oh, lamig dito, lamig oh. Prisha, po ka. Tama lamig. Awa mo. Hindi ko mo si Seiya, ano? Ako lamig. Hindi ko mo si Seiya. Hindi. Mantok yan pag ganyan.
Pag binabantayan siya, wala Kaya bili. Pero pag kami lang ni Aaron, ay, Diyos ko. Hindi kanina pa, di ba? Oh, nagsisindi na naman siya. Gago, mag-ana nga dyan. Sa hindi ah. Gago gumagalaw pa eh. Gago gumalaw. Gago gumalaw. Gumagalaw, gago, gumagalaw. Gago gumalaw, no? Hindi ganyan. Sobrang slight lang. Ano, sabay sila, pati yun. Gumalaw, no? Oh. Oo nga. Putang ina, ano ba to ah? Ang nag-ilaw. Gago, umilaw. Gago, di ganyan yan. Kaya nga, may... Pwede nyo katapat Recharge ng, yan. ng flashlight. Matay mo. Oo, ilaw nga gago. Sasabihin ko nga sa'yo eh. Gago, ang lamig ah. Gago lamig yun. Diba, namatay na to, nawala yung charge. Oh. Ang ina, pagpatay. Sabi ko ron, wala nang ilaw, hindi rin. Putong ina mo. Oo, gusto mo ba? Hindi. Pinabayakan na ako ng buhi. Napangyan natin. Ako yun. Ayan, nandito po kami sa bahay ni Ed. Ang ina, pagkasabi ko, Aaron, wala nang ilaw sa labas, ang dilim na. Saan kayo nakaupo? Ay, kami. Saan kayo nakaupo? Ano doon? So, ito yung kwarto ko dito. Dito ako pinapakinggan. Wala ulit. Ang ina kasi na iyon. Ang ingay mo eh. Dito naman. Dito kuya. Dito sa natin. Dito. Ayun o. Sabi ko sa'yo. Gusto na pala ipo ko. Ingay mo kasi. Tsaka yung hilik niya, paiba-iba ng Paiba-iba eh. Oo, paiba-iba. Dito nga sa kwarto. Dito. Ang lakas. Buksan mo nga ano. Pag yung lumipat dito, legit par. Shit, man. Gago ka. Tingnan mo yung gago. Ano? Gago ka. Gago ka. Putang ina mo. Putang ina mo ka. Gago ka. Legit min. Tumayo. Gago ka. Gusto mo. Ano mo? Tumayo. Gago ka. Hindi nga. Ang lambot niya. Gago ka. Ang lambot niya. Makita nyo? Ayun, ang lambot niya. Nakaganyan no. Tumayo. Oo, nakaganyan. Putang ina mo, iba to. Nakaganyan no. Gaya mo lang. Ayun, ang lambot niya no. Oh. Oh. Walang hangin ah. Walang hangin. Ang init. Oh. Basta na ganito. Nakaganyan. Ang lambot niya no. Tumangat. Nakatayo. Ay putang ina, iba to. Gago. Nagilit. Kaya bitaw mo lang. Naka-video kayo? Oo, nakabidyo kami.
Basta may gamit lang na gumalaw dyan. Solid. Shit, man. Ito na tatayo yung Bible. Paano yung galaw niya? Nung ano? Hindi. Naka-flat ba yan? Nakaganyan yan, naka-flat yan. Oh, tatayo mo Oo, walang hangin eh. Kitang-kita ko. Nakita niya umangat? Sa video, hindi nakita sa video na Nakaganyan siya. Nakaganyan, tapos hindi siya nakadikit. Nakaganyan lang siya. Nakahiwalay ka. Ay, lambot niya nung Umangat nga. Nakaganyan lang siya. Ang lambot niya nung babagsak ko. Hindi siya nakadikit dito. Naka-steady lang. Kasi kung nakadikit, nakaganyan lang yan. Nung nakita ko kasi may space oh. Di ba? Nakakano lang yan. Nakatayo. Paano mo kasi pinisa ko yun, baka mas straight eh. Tingnan mo, mga galaw. Hindi, serious yun. Wala na. Binuksan ko to eh. Tandaan mo nga yung tipan. Kasi sarado mo ulit.